What's up, Ketchup? This is me again, Renz. Don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. Hello guys. So andito na kami sa Sapa. Ayan. Ilog guys. Ito yung ilog. Ito yung ilog namin dito. Music please. Music Arta. Music mo. Ayan guys, andito na tayo sa Sapa. So maya guys ay pupunta tayo sa man-made forest dito sa San Francisco, Bohol. Yan, kasama ko si Renats, yung kaibigan ko dati. Ayan. Kaibigan ko dati, so ngayon hindi na kaibigan. So ngayon ay ilang minuto kaya Renats ang lalakarin natin? 30 minutes down guys, pero malayo talaga guys yung lalakarin namin ngayon. Kasi pupuntahan natin yung man-made forest dito sa Bohol. Kaya surprise talaga guys, kasi yung may man-made forest dito sa Francisco, Bohol. Kaya ayan, tinalakarin namin doon. Iwan ko kung ilang minuto, ilang oras, baka 1 hour ata guys, lalakarin namin. Kasi malayo kasi eh. So, let's go. So, ayan guys, sobrang init. Ayan. Yung gamit ko para patay. Ayan, yung init talaga dito. Kasi ang oras natin ngayon is 12:52 PM. So, it's Friday guys. So, yung destination talaga natin ngayon is tingnan natin yung man-made forest sa San Francisco, Bohol. Tapos pagkatapos sa man-made forest ay pupunta kami sa aming kaibigan na si Miss Yan. Yan talaga ang garin. So let's go. So guys, I'm back. So ayan, umuulan. Ayan, so nandito kami sa bahay nila ni Lilian Mabolok, Kinampas. Ito yung bahay ng cousin ko. Ayan, umuulan na guys. So, ang laki ng bahay nila guys, no? Sana ganyan yung bahay ko soon. Ayan, umuulan na guys. So, ihinga muna tayo. Yan, sisilong muna tayo dito sa purok. Pero, ay, parang ano lang. Parang konti lang ata guys. Kaya continue kami maglalakad kasi malayo kasi eh. Sa man-made forest. Dapat abutin tayo ng ilang minuto, 1 hour there. Pero lumakas yung ulan talaga guys. So continue lang kami. So later guys, makikita natin yung man-made forest dito sa Francisco, Bohol. So let's go. Hello guys, I'm back. So ayun guys, ay ayan, kita natin guys. Yan, abutan kami ng ulan pero nakasilong mi sa balay sa Asibal family. So nakasilong pa mi adto. So karon guys, padaan gyapon ta maglakaw karon padung sa man-made forest sa San Francisco atong susihon. Tingnan natin yung man-made forest sa Bohol. So andito na kami sa kampo or San Francisco ata, guys. So pupunta na kami sa man-made forest. Yan. Kasama ko pa rin si Renato. Hindi siya bumibitaw. Ayan. So ayan. Dito na kami. Ayan. Ito yung ano guys. Ito yung kampo San Francisco, Bohol, no? Ito na yung San Francisco. Ayan. Nabasa na kami guys. Nabutan kami ng ulan. So ayan guys. Nandito kami San Francisco. Ayan, may baboy dito. Pesta na. Yan, ito na si San Francisco. Ito yung lugar sa San Francisco guys. So maya makita natin yung man-made forest. So let's do. Ayan, ito na kami. Maya makikita natin yung man-made forest sa San Francisco, Bohol. Ayan. Ang hirap guys pag may ulan. Basta laag na jud. Sa laag na. Ang hirap pag may ulan guys. So maya makikita natin yung man-made forest. So keep watching guys ha. Kasi makikita natin yung man-made forest sa Francisco, Bohol. Ayan, ito yung daanan nila guys. Ang daming putik. Ang daming putik talaga. Ang hirap pag walang sakayan. Soon, bibili ako ng 4 wheels. Ayan, so okay, let's do
and see the man-made forest of San Francisco, Bohol. So ayan guys, uy, ang lakas ng ulan guys. So ayan, nikta sa likuran, ayan. Ito yung man-made forest ng San Francisco, yung palm oil. Surprise ba kayo? Ayan. Wow, ang ganda talaga guys. O, yung mga palayan nila ay malapit na silang mag-aani, mag-harvest. Ayan. Maganda yung view dito guys pag mainit, pero ngayon is may ulan. Ayan. Ito yung palayan nila guys, oh. Malapit na sila mag-harvest. Sana all. Marami na silang palayan. Ayan, maybe guys, kung kayo nandito guys, grabe. Ang layo pa pala yung bahay ni Miss yan. Ayan. Iwan ko kung saan pa ito pupunta. Ayan, so abangan natin guys yung next videos natin kasi may ulan. Baka yung cellphone ko, yung camera ko mababasa. So i-off ko muna. Tapos balik na tayo. So let's go. Welcome back. Ayan guys, dito kami sa aming man-made forest. Ayan guys, kasi ang ulan, ayan. Kasi malakas yung ulan, ayan, wala kaming choice guys. Kaya nandito kami sa punuan. Ayan, puno ng palm oil. Ayan, basang-basa na ako. Kasi no choice kami guys eh. Pag magpatuloy kami guys, tapos ang lakas ng ulan, yung laptop ko at saka yung mga cellphone namin mababasa. Kaya humanap kami ng paraan. So andito kami sa puno. Ayan. Ayan, maraming salamat sa puno kasi binigyan kami ng Panginoon ng masisulungan. Kaya ito kami. Yan, ang basa ko na. Yan, ang lakas talaga ng ulan dito sa San Francisco guys. Ang hirap kaya. Ayan yung kasama ko, andoon. Andoon siya, ayan. Ayan, grabe yung challenge namin ngayon guys. Kaya again, nagpapasalamat talaga ako kasi binigyan kami ng masisulungan ng Panginoon. Ayan, dito kami sa palm oil, punuan kasi ang malakas ng ulan guys. Ayan, ito yung ulan, oh. Ang lakas kaya. Ayan, ang lakas kaya. So baka may ahas dito guys. Oh my God. So ayan, maya guys ay malapit na kaming maabot sa aming destination doon kay Miss yan. Akala namin kasi guys hindi uulan kasi ang init talaga kanina. Tapos biglang umulan ng malakas. Ayan, pero maya guys, malapit na daw kami aabot doon sa bahay na Miss yan. So let's go. Ang putek. Ayan na. Tingnan niyo yung malakas yung ulan guys. Kaya ang putik kay ulan guys. So maya wait lang. Ang lakas ng ulan. So let's go. Guys, welcome back to my channel. Ayan. Guys, alam nyo guys, kanina guys. Ayan, ito na kami sa aming destination. So di ko pakikita. So ito na kami sa bahay ni Miss yan. Ayan, dito na kami. So grabe yung challenge namin kanina guys ni Renats. Pero okay lang. Fighting pa rin. Baka may So yun lang po guys. Maraming salamat. I hope na-enjoy kayo sa aking vlog ngayon. At don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. This is Renz Jr. Show. Bye bye.